Di sa bali nga ako. Nagbalin tayo kung mga good example for the others so that they will follow you. Technology nga makita dapat sika. Ngay kat may isa kang uliran kat sika katuladan da. Ajay lang kat anya na gana agito da mambal iti may isa nga kanta kas parang tayo ko iti may isa nga ama. Agdawat kan buaya iti Diyos kadagiti masaksa hàng nói chuyện nhé. Em hơi à? Hả? Chân này em hơi à? Agdawat ka uray ko nagbabawi ka't batas ang muaming liti Diyos dahil di pangbanunod uray pa'y day umuyog ko itinapos kenta iti uray sa lindok pagkanang kagandahan sukimatang magdagdag luwat natin ipaay na. Kat dajalain kat maday daw tingin may sa dasket ko din. Mà được thong đồng cái gì à? Thong đồng 5分鐘係嘛？5分鐘唔得啦，點解唔得啊？May kami di kantang magtayaw iti Diyos. Kayong lahat ay mayroong tungkulin sa Diyos amang lumalang sa atin. Kaharian niya'y upang marating. Kalooban ng Diyos ang may ating sundin. Pag-ibig sa kapwa'y huwag limutin. Yan ang dapat nating payabungin. Ang pagsubok kung sa atin darating. Tumawag ka sa Diyos, ika'y sasagutin. Ang daan ng buhay, huwag iwalayan ng ating marating. Kaharian ng buhay ng ating nooy malagyan ng kintal. Pilit walang ibang tatak ng buhay. Ang salita ni Kristo'y pangaral sa mga tao sa sandaigdigan. Ang masamay pilit na iwasan. Huwag padala sa pita ng ating laman. Ang ilaw ng buhay wagayway. Kung saan man mayroong kadiliman. Sa sinong mang taong nauuhaw, painumin siya sa butal ng buhay. Bukal. Ang daan ng buhay, huwag iwalayan ng ating marating. Kaharian ng buhay ng ating nooy malagyan ng kintal. Hilig walang ibang tatak ng
sinabi po dito sa pagtotoo, kapatid po dito sa 7 ng pagkasabi, 50 tayong kain sa banaganahan, para sa sinubayan na nagkikipag-inaman sa akin ng tao ni Kristo, umutagtikan naman kumada ito yung Kristo, akas ito tao ni Kristo, basta kanina. Kung nung kakapsad na nagsilangitan tayo sa tingulana, nagsarita ka sa amin din yung pinagkikilala dito sa Santo ng Espiritu na basta na ipanagpamati tayo umakit, mabuyugan, ipanagaramit, nga sana na hindi makita itinakaluan, kasi kasama tayo na ipanagpapag at itiniliwan tayo. Kundi sukimati tayo kumangapod mo kakapsad, na tatay nagtayong dito. Na sumursuro sa panayatan ni Jesus Cristo, akat ko na rin namin kami nito na Santo ng Sulat kakapsad, natatayo at ng kamin na. Nuwarit nga tayo ibang kami na kakapsad, adaan tayo kumangarong sutiyo. Napakumbaba pa ng puso kung panagaramit, kapitikas tayo, ipungan kay Santo ng Espiritu, may instead na rin ko siya na kakapsad, ito sa mga ito. Itay maanamitan, itay kritikas at yung nagtanakit, piningay, pinasalpan niya, itay piti, matitayaw, ang sikay, kakapsad ko, sa kritikas na makatagtabang kami na. Ikot ilan ang maanyayahan, mga iba'y hanap ay kasiyahan. Tawag ng mundo ang pinapakinggan, sa mundong ito'y ating matakbuhan. Nadaan patungo sa kamatayan, tulad nito'y kapahamakan, mga bagay na walang kabuluhan. Sundin natin ang tamang daan, sa dulo buhay na walang hanggan. Sundin natin ang tamang daan, sa pagkasan hanggang sa huling buhay. Magkakasama ang karunungan, manalig ay dapat alagaan. Tawag ng mundo ay huwag pagtulan, tinig ng Ama ay naging paniwalaan. Ihal sa mga taong sumusunod, dumating ang pagsubok ay tumalikod. May iwasan ang tukso na kapaligon, kay galing makalimot sa utos ng Diyos. Sundin natin ang tamang Ano na, chong na. Ayun, sa matulong ayaw. dulo buhay na walang hanggan. Sundin natin ang tamang daan, Tawa at ito. pagkasan hanggang sa huling buhay. Mga pamangkin at ang ating mga chapter officer, masayang pagkikita-kita muli, mga kapatid, sa pangalan ni Yesu Cristo. Ang dala ko ngayon ay hindi ang sulat na ibinigay ng ating banal na giya sa araw na ito, kundi ang mga alituntunin ng isang mabuting evangelista. Makikita ko kasi ang ating mga kabataan na pursige silang nag-iibanghelyo. So, meron din akong nakikita na hindi akma o angkop sa pag-iibanghelyo yung kanilang pagtayo. Pero bago ko umpisa nito, mga pamangkin, hindi ibig sabihin na kapag itinatama namin ang inyong mga mali, hindi ibig sabihin na kayo ay minamaliit o inaapi. Hindi, kinokorek po namin kayo sa tama kung paano ang pakikibahagi sa salita ng Panginoon. Ang sabi niya kanina, tayo ay sundalo ng Diyos. Ano bang pinaglalaban ng sundalo ng bayan? Ang protektahan ng taong bayan. Ang sundalo ng Diyos.
Ano ang kanyang pinaglalaban? Ang protektahan ang kanyang sarili sa kadiliman, hindi ang kanyang kapwa. Iso nga hantay nga dilaw nga ni Smer na nalas o gali na kakabsat. Nakitaan nyo, yung laging pumupuna sa maling ugali ng kanyang kapwa, Siya napupunta na sa kanya. Pansinin po natin. Yung mga nagsasalita na, ahas, traitor, pero pansinin natin yung mga ginagawa niya na pupunta na sa kanya. So much better na be positive sa isip at sa salita. Positive Kung at puro maganda ang tingin positive. natin sa ating kapwa, magiging maganda rin ang tingin nila sa atin. At ang taglayin ng isang sundalo ng Diyos ay kinakailangan muna. Hindi tayo pwedeng maging sundalo ng Diyos kung wala sa atin yung Galatia 5:22-23, ito yung bunga ng Espiritu. Espiritu Santo. Sige, Manggarad, number 1. Ayan. Ayat, number 1 na ayat. Sige, ayat. Gamin, pag napupusulan natin yung pag-ibig, hindi na Lahat. tayo madaling Wala nang galit. Hindi na tayo madaling makapagsinungaling. Hindi na tayo madaling Transparent. masuwayin. Nandun na yung pagiging masunurin. Kaya nga Matalim. naupo na yung ayat. That is a very simple word. 4 letters, pero yan ang pinaka-power. Ayat, love. Dagdag natin yung pag-ibig, 8, that is lucky number. Ang pagiging sundalo ng Diyos, mga kapatid, ay hindi rin natin pwedeng dalhin kung hindi natin